Sa mga pangunahing balita, 9.6 milyong pisong halaga ng marijuana nasamsam sa operasyon kontra droga sa Camarines Sur. 46 anyos na magsasaka patay sa pananaksak ng kapwa magsasaka. Rider patay nang sumalpok sa punong sinasakyang motorsiklo. Mahigit 1 bilyong estudyante sa Bicol, balik eskwela na. At silipin ang mga eksena sa Bicol Loco 2025 Hot Air Balloon and Music Festival sa Legazpi City. Magandang gabi! Narito na mga balitang dapat ninyong malaman ngayong Lunes, ika-16 ng Hunyo taong kasalukuyan. 9.6 milyong pisong halaga ng marijuana nasamsam sa ikinasang operasyon sa Milaor, Camarines Sur. Sospek, ginagamit umano ang pagla-live selling ng mga damit para hindi pagdudahan na gumagawa ng ilegalidad. May report si Mel Moral. Timbog ang isang tulak umano ng iligal na droga sa ikinasang buy-bust operation sa barangay Maydaso, Milaor, Camarines Sur bandang alas 8:30 kagabi, June 15. Kinilala ang sospek sa alias na Mac, 21 taong gulang, walang asawa at residente ng Santa Cruz, Naga City na itinuturing na high-value target individual na matagal na ring minamanmanan ng otoridad. Nasamsa mula sa sospek ang tinatayang 80 kilo ng hinihinalang marijuana na nagkakahalaga ng 9.6 million pesos. Talagang senior po talaga namin and na matimingan po siya. Kasi taga-Naga po talaga to hindi naman po talaga to taga Milaor. Nangungupahan lang po talaga to dito sa Milaor kasi taga Santa Cruz talaga Naga City siya. Matagal na po itong minamanmanta ng ating tropa. Paggabi nga po matagumpay natin siyang na-arresto po. Ang pag-online live selling ng mga damit ang ginagamit din umanong diversionary tactics ng suspect para hindi mahalata ang ginagawa nitong ilegalidad. Yung nag-aano din sila nag-perform din siya live selling ng mga damit. Kaya hindi mo talaga nagbebenta na pala siya ng sabog dun sa apartment na kasi yan nga accordingly dun sa interview sa mga kasbahay, akala nila is mga tao din kinukuha lang yung mga nabenta niyang sa live selling na damit. Kaya hindi sila nagduda na droga pala yung binibenta na din pala siya ng droga dun sa apartment na inuupahan niya. Sa ngayon, inihahanda na ng Milaor Municipal Police Station ang pagsampa ng kaso laban sa suspect. Isa sa ilalim din siya sa drug test. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral. Patay ang isang magsasaka sa Tinambak, Camarines Sur ng pagsasaksakin sa dibdib ng kapwa magsasaka. Sospek, malapit na kaibigan pa man din ng biktima. Narito ang buong ulat. Patay ang 46 anyos na magsasaka sa Tinambak, Camarines Sur sa pananaksak ng kapwa nito magsasaka alas 9:30 ng gabi nitong Biyernes, Hunyo 13. Kinilala ang biktima na si alias Jose, habang ang sospek ay kinilalang si alias Gimo, 47 anyos, parehong residente ng Barangay Bataan. Batay sa investigasyon ng Tinambak Municipal Police Station, nagkainuman ang dalawa sa mismong bahay ng biktima hanggang sa magkaroon ng hindi pagkakaunawaan na nauwi sa pananaksak. Dalawang tama sa dibdib ang agad na ikinasawi ng biktima habang nagtangkapang tumakas ang sospek, ngunit agad ring naaresto sa hot pursuit operation. Yung pong patalim, sabi po na ating investigador is isang 12 inches po siya. Kadalasan po ito po yung mga dinadala sa bukid na panaksak. Panglinis po yata. Panglinis po. Yung kadalasan pong sukbit ng ating mga magsasaka sa bewang po dito. Lumalabas din sa investigasyon na magkaibigan ng mga ito. Nakikituloy din umano ang sospek sa bahay ng biktima. Sabi nga po natin, yung alak ilalagay sa tiyan, hindi po sa ulo. At wala naman pong pagkakaintindihan na hindi pinag-uusapan. Sabi nga po natin, ingat-ingat lang po lagi ang init ng ulo. Lilipas din po yun.
mas maigi po laging maganda yung samahan, lalo na't magkakaibigan lang naman po at magkakamag-anak din lang po. Sa ngayon, nasa kustudiya pa ng Tinambak Municipal Police Station ang suspect at naharap sa kasong homicide. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Patay din ang isang rider sa Legazpi City nang sumalpok sa puno ang sinasakyan niyang motorsiklo. Narito ang buong ula. Patay ang isang bako operator matapos sumalpok sa puno ang sinasakyan nitong motorsiklo sa Purok 3 Barangay Bariis, Legazpi City. Dakong alas 3:20 ng hapon nitong Sabado, Hunyo 14. Kinilala ang biktima na si Joseph Alba, 39 anyos, may asawa at residente ng Purok 8 Barangay Bangkirohan, parehong lungsod. Batay sa ulat ng Legazpi City Police Station, pauwi na sana ang biktima mula sa pinapasukan nitong trabaho sa Pilar, Sorsogon nang mag-overtake ito sa isang sasakyan sa pakurbadang bahagi ng kalsada na nauwi sa kanyang pagkaka-aksidente. Nagtamo ng matinding tama sa ulo at mga sugat sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan ng biktima. Isinugod pa siya sa ospital, ngunit idineklarang dead on arrival ng attending physician. Going to Bangkirohan kasi diyan sa naka-star. So naglunad siya kan sa iyang motorsiklo ali sa Pilar pa sirining Bangkirohan. May helmet man siya kaya lang overtake siya sa sarong sasakyan, kaya lang pag overtake niya pa-curve so area, so dahil na niya na-control so manibila kang motor, so tumina po na inot yung sa iyang helmet, then saka siya buminadol sa kahoy duman sa area. So ito naging gari pinakadakulang cause kan sa iyang amay nakagadanan. Dagdag pa ng PNP, may helmet at kumpleto naman sa mga dokumento ang biktima. Hindi rin daw ito nakainom. Nakainom. Pero sabi kang agom, kung dahil man nagpapara, basta nasa trabaho, dahil man nagpapara, inom ng maray. Ano niya, agom niya. Muli namang pinalalahanan ng otoridad ang mga motorista na magdoble ingat sa kalsada para iwas disgrasya. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Sa ibang balita, mahigit 1 milyong estudyante sa Bicol ang nagbalik eskwela na ngayong araw. Mahigit 3,000 pulis ikinalat din sa mga paaralan sa rehiyon. May report si May Encinares. Masaya ang grade 5 student na si Sofia Kim ng Albay Central School dahil balik eskwela na sila ngayong araw. Alas 4 pa lamang daw ng umaga ay naghanda na siya sa pagpasok. Excited rin daw kasi siyang makita ang kanyang kaklase, lalo na ang kanyang mga kaibigan. Masaya. Okay naman yung first day. Mabait naman yung teacher. Base sa datos ng Department of Education Bicol, ngayong araw ay umabot na sa 1,129,130 ang bilang ng enrollees sa buong rehiyon. 252,369 ang naitalang enrollees sa Camarines Sur, 180,127 sa Albay, 158,170 sa Masbate, 138,818 sa Sorsogon, 136,616 sa Camarines Norte at 28,321 sa Catanduanes. 1,057,636 sa mga nasabing bilang ang enrolled sa public schools, 64,479 sa private schools, 6,372 sa Alternative Learning System o ALS at 643 naman sa state universities and colleges at local universities and colleges. By observation lang sa mga schools, parang very very orderly, very maayos, organized ang ating mga eskwelahan, and parang kung ano yung talagang target natin na dapat on the first day of classes mag-start din ang classroom activities. So may mga ongoing lectures na kaagad at wala nang naabala pa to prepare or to clean kung ano pa man because napaghandaan na natin yan sa Brigada Eskwela. Ayon pa sa kagawaran, patuloy pa din naman silang tatanggap ng enrollees kahit pasukan na pero hanggang ngayong buwan na lamang. Actually, ang trend naman kasi niyan is always pataas. From the first day of classes at saka first day of enrollment, ang registration natin yan ay pataas.
Samantala, nagpakalat naman ng mahigit 3,000 kapulisan ng Philippine National Police Bicol sa iba't ibang paaralan sa rehiyon para sa seguridad ng mga estudyante, mga guro at mga magulang sa pagbubukas ng pasukan. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, May Insinares. Susunod, 95% ng mga kandidato sa Albay nakapagsumite na ng SOSE ayon sa COMELEC. At 20 pesos rice project inilunsad sa Legazpi City. Yan at iba pa ang balita sa pamabalik na Ako Bicol Online TV. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay sarupong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa, ang libreng gupit, asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitangunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ang Ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa indong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Indo Gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilid asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangaji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po asin marahin na aldaw sa Indo Gabos. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano,
Missibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Missibis Bay Resort, your tropical island getaway. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Iniulat ng Commission on Elections o COMELEC Albay na 95.78% ng mga kandidato sa nakaraang halalan ang nakasumite na ng Statement of Contributions and Expenditures o SOSE. Desidido naman ang komisyon na kasuhan ang 20 hindi nakapagsumite. May report si Angeline Dagta. Iniulat ng Commission on Elections o COMELEC Albay na 95.79% na ng mga kandidato sa nakaraang halalan ang nakasumite na ng Statement of Contributions and Expenditures o SOSE. Base sa datos, 455 sa 475 na kandidato sa buong lalawigan ang nakapagsumite ng SOSE bago ang deadline noong June 11, habang 20 sa mga kandidatong ito ang pumalya naman. Ayon kay Attorney Maria Aurea Bobunao, Provincial Election Supervisor ng COMELEC Albay, bukod sa kasong administratibo, hindi rin nila papayagang maupo ang mga ito sa pwesto. Meron pong administrative fine, depende po sa position na tinakbuhan nila ngayong eleksyon. So pag 2 consecutive naman po na hindi nakapag-file, it's a ground for disqualification po. Ang SOSE ayon sa Republic Act No. 7166 ay isang legal na dokumento na naglalaman ng kumpleto at tamang talaan ng lahat ng kontribusyon, donasyon at ginastos sa kampanya ng isang tumakbong kandidato. Until unless na mabago to, kailangan po namin implement sa COMELEC. So ganun pa rin po, pag ikaw po may political party, 3 pesos per registered voter. Pag walang political party, 5 pesos per registered voter. So yun, pag nakasobra ka po dito, nag-overspending ka, hindi ka po pwedeng, gaya po kay Ejercito, di po siya, naalis po siya sa pagka-governor sa Laguna dahil po sa overspending. Samantala, pinaghahandaan na rin ngayon ng opisina ng COMELEC Albay ang muling pagbubukas ng voter registration na sisimulan sa July 1 hanggang sa July 10 para sa barangay at sangguniang kabataan elections sa Disyembre. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta. Inilunsad na sa Legazpi City ng Department of Agriculture Bicol ang 20 pesos rice project. Ilang minimum wage earners sa lungsod na kinabang. May report si Rose Bilista. Inilunsad ng Department of Agriculture Bicol ang kanilang 20 pesos rice project nitong Biyernes sa isang mall sa lungsod ng Legazpi. Ilan sa mga unang nakinabang ng proyektong ito ang minimum wage earner na si Kimberly Millena na nagtatrabaho bilang empleyado ng LCC Malls. Malaking tulong daw para kay Kimberly ang proyektong ito lalo pat pamahal na ng pamahal ang mga bilihin. 20 pesos na ganitong project, 20 pesos na rice, malaking tulong at malaking ikakatipid namin sa araw-araw. So parang yung 10 kilos kasi pag 'di ba? Ngayon 20 pesos na lang 200, 10 kilos na. San ka pa, 'di ba? Aabot sa 500 na minimum wage earners na nagtatrabaho sa nasabing mall ang nakinabang sa proyekto. Ayon sa Executive Director ng establishmento, maghahatid ng magandang pagbabago sa kanyang mga empleyado ang programang ito ng pamahalaan, lalo na yaong mga maliliit lamang ang kinikita sa pagtatrabaho. Of course, we will make our employees ang tawag natin yan, let's us have what we call it
affordable living. Ayon kay DA Regional Executive Director Rodel Tornilla, maaari ditong bumili ng hanggang 10 kilo kada buwan sa halagang 200 lamang. Bukod sa minimum wage earners, malaking tulong din umano ito para sa mga magsasaka. So, ang aming papel dito is isiguro na may mga maitatanim at makakaani ng malaki yung ating mga magsasaka para sa NFA, mabili niya sa tamang presyo at meron tayong maibigay sa programa na 20 pesos na Rice for All. Sa kasalukuyan, mahigit sa 17,000 ang minimum age earner sa rehiyon. Hinikayat naman ng opisina ng Dole Bicol ang iba pang employers na lumapit sa kanila at i-register ang kanilang mga empleyado para sa Benting Bigas program. Ang mechanics nito ay napakasimple lang. Magbibigay ng letter of intent ang employer na willing siyang mag-guarantee para sa payment ng rice sa Food Terminal Incorporated, a subsidiary of the Department of Agriculture. At pagkatapos ay mag-enter siya into a MOA with FTI. Thereafter, magre-release si FTI ng authority sa NFA na pwede nang i-withdraw ang rice. All of this will be coordinated by the Department of Labor and Employment. Siniguro naman ng NFA Bicol na sapat ang supply nilang bigas para sa 20 pesos rice project. Talaga ang mga farmers. Marami talaga ang farmers na gustong magbenta ng kanilang mga ani sa NFA. So kami naman ay natutuwa dahil alam naman natin na pag mataas ang bilihan, magkakaroon sila ng magandang return on their income. Oo, mataas ang income nila. Bukod sa minimum wage earners, prioridad din ng programa ang mga miyembro ng 4Ps, senior citizens, PWDs at solo parent. Ang 20 pesos rice project ay ang ilan sa mga ipinangako ni Pangulong Bongbong Marcos noong ito'y nangangampanya pa lamang. Samantala, dadalhin din ang programang ito sa Camarines Sur at Sorsogon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista. Star-studded at jam-packed ang Bicoloco 2025 Hot Air Balloon and Music Festival sa Legazpi City na opisyal na binuksan nitong weekend at formal na nagtapos ngayong araw. Silipin natin ang mga naging eksena sa report ni Angeline Dagta. Napuno ng kasiyahan at talagang hindi malilimutan ang mga kaganapan na inihatid ng Bicoloco 2025 Hot Air Balloon and Music Festival sa Old Airport sa Legazpi City nitong weekend. Sabado nang opisyal na buksan ang 3 araw na aktibidad. Ang skydiving Philippine flag jump ang naging hudyat ng pagsisimula ng 3 araw na pagdiriwang. Naging agaw atensyon naman ang pagpapalipad ng makukulay at naglalakihang hot air balloons. Sinundan ito ng paramotor fun flying with balloons. Habang dinagsa naman ng drifting enthusiasts ang car drifting shows na dinaluhan ng mga kilalang car drifters sa bansa tulad ng Autocraft Drift Team na binubuo ng Pamilya Season. Nagkaroon din ng skydiving, aerobatic display at paramotor formation flying. Nasa likod ng Bicoloco ay ang Ako Bicol Party List na pinamumunuan ni Congressman Elizaldico kasama si Congressman Attorney Jill Bungalon at ang lokal na pamahalaan ng lungsod na pinamumunuan naman ni Mayor Alfredo Garbin Jr. at sa pakikipagtulungan ng DOT Bicol. Ayon sa mga opisyal, patuloy silang magsusumika para sa mas maunlad na lungsod at mas maunlad na Bicol Region. We're hoping that we will do this every year. No? It's not just to promote the video, but kumbaga maging parte na ng buhay ng isang Bicolano that we always bring here the top organizers kaya ganitong Hot Air Balloon plus with the music festival, so it will add up to the excitement of these activities, and hopefully we can ask and invite more sponsors, more organizers para mas makapag-participate sila dito po sa Bicoloco Festival. The city government headed by your mayor is doing its best to make sure na sa tuyang selebrasyon ng second Bicoloco Festival maugma as in salvado ang Lambang Sarok. And I would like to thank the Department of Tourism and of course Ako Bicol Party List, Congressman Saldico, Congressman Jill Bungalon for helping us making this event possible. Without Ako Bicol Party List, hindi mangyayari. I think we can surpass
the numbers of tourist arrival last year. This year, I think we can surpass it. Naibida rin ng mga Bicolano performers na sina Fred Engay kasama ang Rice High Band at Diwata ang kanilang galing sa larangan ng musika. Nagpakilig din sa crowd ang Korean actors na sina Kim Won-sik at Kim Ji-soo, habang jam-packed ang live performance ni Earl Agustina at ang much-awaited performance ng P-pop group na SB19. Overwhelmed kasi first time ko makakita ng ganyan na hot air balloon, tapos mga lumilipad na jet. Parang maganda sa experience kasi parang maliban sa work, nararamdaman mo na free tayo na gawin yung gusto natin. Every year, kung meron, magbabalik kami. Sobrang saya na pag-stay namin dito. Muling natunghaya ng mga aktibidad na ito kahapon na dinagsa pa rin ng daang-daang katao. Nagkaroon din ng live performance ang bandang Never the Strangers. Si Zach Tabudlo, Hev Abby, at ang pinakainabangan ng lahat na si Rico Blanco. Samantala, sa huling araw ng Bicol Loco, hindi pinalampas ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda, Albay Vice Governor-elect Diday Co at Legazpi City Mayor-elect Hisham Ismail na masubukan ang hot air balloon flyout event. Salamat po dun sa 500,000 na visitors for the past 3 days na syempre nag-consume ng mga local products. So parang it's not just, how do you call it, Bicol Loco, but Bicol Local. It's a one-of-a-kind experience. Kaya sana po dahil dumamiss ining klaseng event na ini. Saro lang po ini sa pinakadakula na events na mangyayari sa Albay Province. So, abangan po nindo ang mga masunod pa na pwedeng darahon para not only for the Legazpeños but most importantly, we want, sabi ko nga ni po sa mga paglipot ni Kong Joey, we want the tourism of Albay, we want it to be back in number 1. So this is just the beginning. Jump pack yung ating mga turista talagang, dahil sobrang ganda, ang laking event. The only thing is medyo maikli and hopefully by next year, mas mapahaba-habaan pa natin para mas marami pang turista ang pupunta dito sa atin. Ipinagpapasalamat naman ni Etor Cadel, event director ng Hot Air Balloon Flyout event na naimbitahan sila ng Ako Bicol at ng DOT Bicol para sa naturang aktibidad. I would like to thank Ako Bicol, which has been quite active in putting up all this big event because it's a very big task and I thank them very much. The LGU, of course, the police and all the people associated to the event, but mainly Ako Bicol. We are ready to improve our presence and be more present. Matter of fact, we have some contacts already here and so on. So we want really to promote ballooning in the Bicol region. Taong 2024 nang unang idaos ang Bicol Loco Festival sa Legazpi City na nagsimula lamang sa simpleng pangarap ni Congressman Zaldi na maitampok ang Cappadocia Hot Air Balloon ng Turkey sa Kabicolan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Hercules Barbacena. Salamat!